Dalawang paksyon ng party list group na ang bumbero ng Pilipinas ang naghain ng kanilang kandidatura para sa 2025 midterm elections nitong nagdaang mga araw. Sa panguna ng nominee at presidente ng partido na si Jose Antonio Capep Goitia at Vice President Lenin Bakud, inihain ng ABP ang kanilang Certificate of Candidacy nitong biyernes kung saan kasabay nito ay higit limang daang leader at kasapi mula sa iba't ibang aliansa, multi sektoral at non-government organizations ang nakiisa at nagmarcha bilang suporta sa naturang party list sa Quirino Grandstands, Ermita, Maynila. Isa sa kanilang mga isinusulong na plataforma ay ang karampatang ayuda, benepisyo at programa para sa mga bumbero maging ng mga kanilang pamilya, gayon din sa mamamayang Pilipino. Samantala, ang unang ABP na naghahain ng kanilang kandidatura nitong ikaunang araw ng Oktubre sa pangunguna ng kanilang nominasyon na si Astravel Pimentel Naik kanilang isinusulong ang Provident Fund para sa kapakanan ng mga bumbero sakaling sila ay malagay sa bingit ng kamatayan o anumang banta sa kanilang kalusugan. Upang linawi naman ang isyu sa pagitan ng dalawang partido, sinabi sa eksklusibong panayam ng One Media sa unang nominado ng ABP na naghahain ng kandidatura nitong biyernes na si Jose Antonio Capep Goitia, wala umanong kaso kung sino ang naunang nag -file. Ang mahalagaan niya ay magkakaalaman din kung sino ang mananatili upang makakuha ng spot sa balota sa darating na Oktubre 18. Dagdag pa ni Goytia, sumunod umano sila sa tamang proseso at nagpasa ng mga kaukulang dokumento kaya't kumpiyansa siya na sila ang mananaig sa raffle date. Sa kabilang banda, wala pang ang panig ng unang ABP na naghain ng kandidatura hinggil sa naturang issue Bagamat magkaparehong sektor, maging ng pangalan ang kinakatawana ng dalawang grupo, ay pinayagan silang maghain ng Certification of Nomination and Certificate of Acceptance of Nomination o CONCAN bilang isang party list sa Commission on Elections o COMELEC. Paliwanag naman ni COMELEC Chair George Irwin Garcia hinggil dito ay lahat ng mga maghahi ng kanilang kandidatura ay kanilang papayagan at tatanggapin at re-resolbahin na lamang nila ito sa nakatakdang pecha ng pagsala kung sino ang mauupo kapag sila ay nanalo. Ayon pa kay Garcia, una na silang nagpadala ng notice sa mga party list group hinggil sa nasabing issue. Samantala nakatakda naman ang raffle date sa ikalabing ng Oktubre kung saan malalaman kung sino ang mga opisyal na mapapasama at kung ano ang bilang ng mga kandidato sa balota. Princess Castro nag para sa One Media Network.